Yun guys, tapos na tayo nagpagas. So andito tayo sa Bayambang ngayon, Bayambang, Pangasinan. At welcome na naman sa panibagong vlog. Yun, so ngayong araw guys ay pupunta tayo ng Mayantoc, Tarlac, upang magturo ng drum and lyre guys. Yun ang ating trabaho. Isa tayong trainer guys. Siguro balikan ko na lang mamaya guys pag malapit tayo doon. Then guys, malapit na tayo sa so yun, dito pa rin tayo sa Bayambang guys. Alam ko dito na yung ano guys alam niyo yung na pinasirang tulay guys, dito na yun sa may Wawa Bridge sa Bayambang, Pangasinan. So yun guys, madadaanan natin kung ano ng sitwasyon ngayon. So today is January 14, 2023 guys. Ito na po yung Wawa Bridge ngayon. So yun guys, pwede naman na siya daanan. Kaso ano lang ata, walang one way ata. Basta one way lang to guys. Parang ngayon nag-stop na tayo. Guys, ito ang sitwasyon ngayon sa Wawa Bridge sa Bayambang, Pangasinan. So yun, kailangan mag-antay guys kasi yung ginawa nilang pansamantalang tulay is gawa sa bakal. So shoutout nga pala sa mga taga Bayambang, Pangasinan. Pero guys, grabe para after nung pagkabagsak ng tulay guys, napaayos agad ng naayos nila agad. Nagawa na nila ng para. Kasi isa rin sa importanteng daan to guys, na daanan ng mga galing ng Pangasinan saka mga galing ng Tarlac. Ito yung kasi yung pinakamaiksing ruta na dadaanan mo papuntang Manila saka papuntang Pangasinan. So ng ilang minutes ay makakadaan tayo ng Wawa Bridge. Yan guys, ito ang sitwasyon ngayon sa Wawa Bridge. Yan. Dito pala yung putol guys. Kala ko dun sa kabila. So yun guys, ito yung sitwasyon ngayon sa Wawa Bridge. Ayos lang naman, hindi naman ganun kahasal guys. Kailangan lang talaga mag-ingat dun sa may isang one way, kasi yun yung part na nasira guys Yun guys, welcome to Tarlac. Tarlac. Then guys, nandito na tayo sa Tarlac. So yan, pumunta natin dito sa Tarlac is the summer capital of Tarlac. Yan, which is Mayantoc po. Yan. So
guys, dito tayo ngayon sa Mayantoc High School sa Tarlac. Yun. So, nagtuturo tayo ngayon. So, medyo nakakapagod. Yung mga tuturo natin. Ayan. Yan sila guys. So yun, break time namin. Kaya nakapag-vlog tayo. Balikan ko tayo kayo mamaya guys. Bye-bye. So yun guys, dito tayo sa Mayantoc High School kung saan tayo nagtuturo ng sayaw. May mga ano tayo, mga bagong future solid followers natin. Ay ka naman, boss. Ayan. Okay. Shoutout sa mga jowa ko dyan. Yun o. Ikaw, boss. Shoutout sa crush ko. Yun, ikaw, boss. Shoutout kay Donovan. Yuy! Shoutout kay Donovan. Yuy! Shoutout kay Donovan. Yuy! Oh my God! Wow! Ikaw, boss. Shoutout sa mga babae ko dyan. Stop it. Get some help. Yun o.